Minsan, sa sobrang dami ng alalahanin, kaabalahan at balakin, ay wala na tayong pagkakataon na pag man lang ang isang mahalagang pundasyon ng ating buhay, ang ating layunin. Ito'y mahalagang pundasyon dahil ang buhay natin ay dapat dito natin buuin at ang bawat desisyon ay dito natin susuriin. Hindi ba't sa isang tahanan o anumang gusali, ang pundasyon ay mahalaga? Dahil ang pundasyon ng pagpapatungan at pagbabasihan ng mga itatayo pa sa gusali. Kapag mahina, mali o hindi angkop ang pundasyon, ang magiging kalalabasan ng itatayo doon ay siguradong apektado rin. Marahil kakabaka-baka kung mahina ang pundasyon dahil kapag nasira ito, damay lahat ng pinundar mo. May mga pagkakataon naman na hindi angkop ang pundasyon. Gusto mo padagdagan ang iyong binubuo pero limitado na ang pundasyon, kaya bandang huli, dismayado ka kasi hanggang doon na lang ang inabot ng pundasyon mo. Ang buhay ng tao ay dapat ding tingnan sa ganyang paraan. Bumubuo tayo sa mga pundasyon kahit hindi natin namamalayan. Ang mga pundasyong ito ay kinabibilangan ng mga paniniwala, pagpapahalaga o values at mga prinsipyo na siyang magiging basihan ng takbo ng ating buhay. Ang sabi ng Bible, sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, nakikita man o hindi. Pati ang mga espiritual na kapangyarihan, pag pamamahala at pamumuno, ang lahat ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Ang verse na ito ay nagtuturo sa atin na tayo ay pag-aari ng Diyos. Tayo ay nilikha niya at tayo ay para sa Kanya. Nangangahulugan ito na hindi isang opsyon, kundi isang responsibility ang mamuhay ng naaayon sa nais ng Diyos. Minsan, hindi na natin nasisiyasat kung ang atin bang pamumuhay, desisyon at mga ginagawa ay nais nga ba ng Diyos para sa atin. Nakapagpaplano tayo ng mga bagay na maganda at pasado para sa atin, pero hindi natin naiisip man lang kung ito ba ay maganda at pasado sa ating Diyos. Ang ating mga kapasyahan ay binabasi natin sa kung saan tayo kikita ng malaki, saan tayo makikinabang, alin ang gusto natin, saan tayo masaya. At iba pang basihan na marahil ay hindi naman laging mali, pero nagpapakita na ating tabi ang Diyos sa ating mga desisyon. Ipinapakita ng verse na ang layunin ng Diyos ang siyang dapat mangibabaw sa ating buhay. Ito ang dapat na maging pundasyon ng pagbuo ng ating buhay at basihan ng pagpili at kapasyahan. Huwag nawang mangyari na sa tinagal-tagal ng pamumuhay mo sa mundong ibabaw. Ay marirealize mo sa huli na naging mali pala ang pundasyon ng iyong buhay at mali ang iyong mga pagpapasya. Alalahanin mo kung bakit ka narito. Ito ay dahil nilikha ka ng Diyos at siya ay may plano at layunin para lamang sa iyo. Magpasakop ka sa planong ito. Alamin mong iyong layunin at gawin mo itong pundasyon ng buhay mo. At tiyak na pagdating sa dulo ng buhay mong ito, masasabi mong tama ang naging mga desisyon mo. Asa ka pa?